game na. Kailangan ko yata mag-gloves. Makakaskas, magagasgas. Finder. Laka! Huwag mo tutuksin sa daliri ko. Maganda man ah. Daliri ko pang ano. Ano ba to? Paano ba to? Ano yata to eh? Touchscreen yata to eh. Ano pa? Hirap naman ang hindi mo lang gumamit ng MacBook. Alay, ay, gumana. Alay, touch lang? Soft touch ba or hard touch? Paano ba ito gamitin? Pag sisa mo tutok sa kamay ko, nakaka-discourage to sa, sa manonood. Kailangan po namin ng gwapong ayaw naman mag-open sis. Hala ka. Paano? Kaya nga. hala, nasira na. I-click mo. Ayaw. Hindi pa kasi nakakonect yan sa ano ko eh. Yun naman pala eh. Nasaan ang hang backle? Yun naman pala eh. Kaya naman pala eh. Password. Ang password niya. Hank. Okay. At. Wala, may gasgas na sis oh. O saan? Oh my god. Palit na natin yan. 4180724. Show password. Ayun. Yun. Sige nga, kaya naman pala ayaw gumana. Excuse me. Pinya cantaloupe. Pinya cantaloupe. Taglish. Ang matamis na pinya. Ala, ayaw naman gumana eh. Andun, ang downloads. Wala pang laman yan eh. Oo, alam kong bago. Kaya nga tinitingnan ko eh. Balay mo, galing ng... Saan to galing sis? Actually, galing pa siya ng China. Ilang taon to, ay ilang buwan to bago dumating? 3 weeks. 3 weeks. And then, nag-move sa Hong Kong, Taiwan, Opo. and Alaska. Finally, nandito na sa Canada. Ikaw na. Ikaw, kaswerte mo ay. Nag-tour ka pa pala. Sana ako pwede mag-travel. Siguraduhin mo, wala kang COVID. Ito, galing siya ng China. Tapos, lumipas sa Hong Kong. Yung shipment niya. Ano ba to? Tapos Wala ba to? nag-Taiwan, and then nag-Alaska. Sana all. Oo nga eh, sana all. Kaya nga sa, ikaw ba'y nagmas? System gabi. Wow, ganda. Ang ganda. Kuya, saan ba nakikita yung paano mo lagay ng back, yung wallpaper, parang ganon? Saan na nakuha? Bakit? Kailan lalagyan? Kapangit naman, oh, parang plug to Ganda nga na. eh. Kapo. Yun Ano ba, naman. desktop? Wow, ganda. Baka naman magasgas yung ano na, yung kamay mo. Yung kuko nga eh, hindi pa nagupit eh. Baka magasgas. Mamaya. Search mo, background wallpaper. Background wallpaper. Baka magano na lang ako, magsaboy ako. Bukas ka na umuwi. Alam mo lang paggamit ng bago mong Oh, death mash lang yun, di ba? back. Ngayon kita Wilson? Ano oras na? Ano bang kailangan mo? Background. Kala ko malaki, ma. Okay, here you go. Oh yeah, yes. Sis, ano bang gusto mo? Ay, saan mo nakita yan? Nandito, sa ano mo? Sa Ganda. Magkano nabili mo dyan, Tita Irene? secret. 2 tax. Plus tax, I mean. Ganda oh. Oh, ano pili ka Tuto na? nga. Napakamahal. Background Computer wallpaper. mo nga eh, napamahal eh. Computer ko, 1.7 lang eh. Eh, Ayan, gusto ko yun. Alin? Ito? No. The flower. Ito? ha? Ito ho. Tuto nga. Eh, yung computer na. Download mo yan. Download. Save as image to download. Yun. Wala na ibang option. Yung ano, lagyan natin yung boyfriend mo, tita. Ito, Maple. Maple. Ang ganda-ganda naman. Ay, mo ba ilagay yung boyfriend Which mo? place? Na wallpaper. As if may boyfriend naman ako. Ano? Eh, di yung boyfriend ko na lang ilagay mo. Wag na, uy! Abay na ako.
Pagkikita pa Kamay lang. na ko. Babe, can I have your photo? Sira. Ayun na lang. Ano? Yun na lang. Apple na nga yan. Alam mo maganda ilagay dito? Ano? Picture ng bayabas. Alam mo bakit? Mangga na lang, pwede. Bakit mangga? Alam niyo ba kung anong kalaban ng apple? Alam ko kung ano. Ano? Wait lang. Ito. Ang ganda nito. Oh, Kalaban ng apple. sis, ito. Yeah, hang. Ito. I don't No? like that. Masyado bang bright? Ito. You Nux. go girl. I want that one. You go girl. Which one? You go girl? Nux. Diba? You go Naman. girl. Something that is, you know. Ito, ano? Save to downloads. Okay. Let's see. Ay, hindi pala yung isa. Yes. So, then, go to file. I think so. And I think it says here. Paano nga ba yun? Bunso, can you come over? Bunso! Titidainin mo, oh. Bibigyan ka daw ng $50. Para lang daw, ano mo siya na. Wala, nawala yung MacBook girl. Nawala siya, guys. Na-disappear. Ano? Itong hirap sa ano. Sabi na kasing mag-ano na lang eh. Meron pa yun. Open mo ulit. Hindi, teka lang. Ang gagawin natin dyan is Oh my God. Wala na. Benta ko na yan. you go girl. Ano ko na dito yun sa ano eh. Alam ko ano eh. No. Share. Hindi mo na-export eh. Teka lang. Tawagan ko na ba yung IT kong ano? Ex-boyfriend? If you are watching this video, hey, sabihin ko na ba pangalan niya? Teka lang. Ano? Tawagan ko na ba yung Sige IT ka. kong Pag napanood niya tong video, lagot ka. Teka lang. Open. Close window. You know what? Here you go. Ito ang kahitikan eh. Okay? Ito gagawin nyo. Ito ka Safari. And then, i-search mo lang doon. How to change. Changer. How to change. How to Change. background. MacBook ko ba? Lagyan ko natin. Background. Here you go. Here you go. See? Go to desktop and screensaver. Make sure desktop tab. Sidebar, open up, Pictures. the pictures, click. Pictures and setup. Oh, Told you. Told you. Okay? So desktop and screensaver. So that means Go to settings. No, go to system preferences. So we need to type here. Okay. Delete it. System preferences. Preferences. Basta yun na yung system. And then desktop screensaver. Open it. Okay. And then Photos. go to downloads. Here's a photos. And I don't then have photos though. where we save it in the downloads, right? Yeah, it's in the downloads. Desktop. You know what? We need to. You need to save it. Folders. Yes, it is. Okay. So go to. Nasa downloads natin siya, right? Ay. So this one we need to move it, open it, and then we need to save in. Move to. Photos. Where's Desktop. the desktop? Yes. Next Irene MacBook. This is not yours. This is mine.
Okay, so go to system preferences again and go to photos. There's the picture, and then I think it's already here. No, wait. Oh, it's not there. How come? Folders. Not there. Desktop. Ano natin siya, di ba? Yeah. Kailangan pa bang ano? I-save mo pa. Nasa, ano mo kasi, ito na kasi, no? Ito, close ko to siya, ha? Close ko siya. Close this. Close this. Close this. Na-desktop siya na download. Double click it. Kasi alam ko ano eh. Close. Ito. Text. Share. Notepad. Yung add to photos. Baka add to photos. Yeah. Yeah, Try. I think so. Okay, nasa photos ka na. Okay, let's go again. Pumunta ka sa photos, sis. Photos. Yeah. Go na photos. Yeah. Photos here. Yes. I'll get started mo na. Started. Ayan. Here you go. I-click mo siya. It's better if you do, yeah. And then Edit. edit. Yep. And Sabi ko This na is kasi sa'yo, draining me. magbo-boyfriend ka ng IT eh. okay, babalik ko na siya guys. Kung pwede, kung gusto nyo, bilhin nyo na lang. Kaysa magantay kayo ng Hindi, ganito. 3 weeks. Sinabi ko naman kasi sa'yo na huwag kang mag-nursing eh. Hindi ka nakikinig kay ate eh. Sinasabi mo tagal kasi sa'yo, kunin mo, computer technician. Diba? Hindi ka nakikinig kay ate eh. Sorry naman. Masaya ano na siya eh. Nasa photos na ngayon, kulit naman natin eh. Ay, naku, talagang matatawag akong ex na Vic! 2,000 years later. So, ayun na. Close mo na yan. Change na. Galing-galing niya. Yun naman pa. There you go. You go, girl. You go, girl. See? There you This are. one, just delete Yeah, it. delete it. I don't like that. Yeah, my move to desktop. trash. Go, girl! Go, girl! There you are! Next. Wow, I love it.